San Roque Dam nagsimula ng magpakawala ng tubig kaninang 4 p.m. Yan ang balitang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, sa mga oras nga na ito ay meron ng mga LGU na nagpapatupad ng preemptive evacuation habang sa bayan naman ng Aguilar ay ongoing yung forced evacuation na isinasagawa sa mga residenteng nakatira sa bahagi ng Barangay San Jose. Alas 4 ngayong hapon nang buksan ang isang gate ng San Roque Dam na nasa San Manuel, Pangasinan. Sa abiso na nilabas ng National Power Corporation, precautionary measure ang dahilan ng pagre-release ng tubig sa dam, lalo pat malapit na ito sa 280 meters above sea level na spilling level. May taas na 0.5 meter, katumbas ng 65 meters per second ang discharge o inilalabas na tubig sa dam na posibleng magdulot ng pagtaas sa antas ng Agno River. Inabisuhan na ng otoridad ng preemptive evacuation ng mga nakatira malapit sa Agno River. At meron na rin silang ginawang announcements na kung kinakailangan talagang lumikas at lumayo sa tabi ng Agno River, at lalo na yung mga barangays, municipalities na to, meron na pong mga abiso yan na dapat lumikas at pumunta sa high grounds. Sa datos ng PDRRMO, 24 na bayan sa Pangasinan, katumbas ng 331 na barangay ang apektado tuwing tumataas ang antas ng Agno River base sa 100-meter danger zone o 100-meter na pag-apaw ng tubig mula sa ilog. Nasa 143,118 ang estimated population sa kabuang mga barangay. Ang dadalyon ng water release ng San Roque Dam ay sa Eastern Pangasinan, tapos Central, going to Lingayen Gulf, doon na mag-exit. Sa bayan ng Bayambang, nakabantay ang MDRRMO sa mga residenteng nakatira sa gilid ng Agno River. So kung sakali man pong tumaas itong ilog at bumalik sila sa ating evacuation center, handa naman po tayo at handa po tayo sa ating mga relief. Kung tataas, lilipat kami. As of 8 a.m. ngayong araw, nasa above normal level ang Agno River sa bahagi ng Bugalyon, Pangasinan. Chris, nilinaw at binigyang diin naman ng Pangasinan PDRRMO at ng Office of the Civil Defense na ang pag-release ng tubig ng San Roque Dam ay walang magiging epekto sa mga bayan ng Calasiao, San Fabian at maging sa lungsod ng Dagupan. Ibig sabihin, sakali man na may maranasang pagbaha sa Dagupan City, Calasiao at San Fabian, ito po ay hindi resulta o epekto ng pag-release ng tubig ng San Roque Dam. Yung tubig kasi sa may San Roque Dam ay didiretso sa may Agno River palabas ng Lingayen Gulf. Ibig sabihin, hindi po yan dadaan sa Sinukalan River, Marusay River at maging sa may Pantal River. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.